Rebek maasin. Ayun, ngayon lang yung sila. Unahan na sila di sa nagutan. Ibaho ka si Neria. Ngayon mo, ang mahalain ang tanang tulungi. Nakaibiring ka doon ang visitor si Sigurita. Sorry. Itabigay man itong ginata sa pulisyan. Ang pantasan! Kedua Soleh, sebagian haji keping anak-anakmu Medan Jaraya. Margaderi ko lang hindi margaderi. Iya. Orang itu bau lah ya, Inang bau kan sampai bicara lah.